magandang buhay! Today, it's Saturday. Ayun, may pasok si Kokoy, pero sandali lang. Pinapapasok siya ng boss niya. Hatid muna namin si Pao sa school. Pao kasi meron siyang tryout sa drum and lyre. Ayun, so pag nababa na namin siya sa school, and then si Kokoy naman ay bababa. And then ako naman, mag-iintay ako kay Kokoy. Anyway, sandali lang naman yun. Si Shane. Hello. Kasama ka mag-tryout. Opo, tita. Okay. Sa ano siya sa volleyball? Ah, okay, Ako volleyball. sa drum and- Si Pao naman sa drum and lyre. Okay, welcome to my vlog. YouTuber mommy ko. Bye-bye. Bye-bye. Take care. Good luck. Thank you. Bye, Pao. Okay, let's go now. Ano tayo ito? Okay, nakababa na si Pao. Ikaw naman ngayon ang kailangan. Kasi mga tayong maaga pa yun. Magbe-breakfast daw muna kami. Guwapo, no? Nahihiya na yan. Magbe-breakfast muna kami dito sa McDonald's. Ayan. Masyado pa kasing maaga si Kokoy dun sa office nila. Kaya... Oops. Ayan, breakfast muna. Okay, let's order now. Chicken sandwich with egg meal. Drinks po, sir. Ayan. So, parang ano pa na natin to? Parang Saturday ulit. Ayan. Saturday. Pero, hindi ako naka-forma eh. Actually, naka-pajama lang ako eh. Diba? Ito. Ayan. Ayan. Naka-pajama lang ako, guys. Ayan. So, saan ba tayo pupunta mamaya? Yes, grocery. DDFC pala tayo. So, IKEA. mag-IKEA kami, pero naka-pajama ako. Shopping while wearing my pajama, di ba? Ay, si Kokoy lumabas. May kinuha lang siya. May kinuha siya sa kotse. Wala, nakalikot na doon. Ano ginawa mo? Yung mobile niya. Okay. Wala, masyado tayong close. Ayan. Kinuha pala niya yung mobile niya. Cute ng ano nila dito. Design ng shop nila. Here's our order. Kaon-kaon. Sarap talaga mag-coffee pag umaga, diba guys? Yung parang hindi yata kompleto yung morning ko pag hindi ako nakakahigop ng coffee. Actually, mahilig ako magkape pero hindi ko nauubos yung kape ko. Yun ang strange doon, diba? Sayang, lugi. Kaya hindi ako pa pwedeng bumili ng, ng mga grande, yung mga large size. At dapat sa akin mga ganyan lang yung mga baso. Kasi parang, yun ang pampagising ko sa umaga. Kain tayo, guys. Kaon-kaon. Palabas na kami. Ito yung pajama ko. Ito yung suot ko pajama. Ayan. Ang awkward, diba? Tapos mamaya pupunta kami sa, DFC. Sa IKEA. Tapos nakapajama lang ako. Wow, good luck. Sige. Grabe naman tong coaching to. Oh, kung makapag-park na doon na siya sa linya ng white to. Pagkapat nasa loob siya. Okay, pupunta na kami ngayon sa office ni Kokoy. So, mababa na siya doon. And then, siguro kung hintayin ko lang siya. Punta lang ako ng Tim Hortons. Doon na
sa Tim Hortons tapos coffee ko mag-cafe. Yan. So order na lang ako ng siguro ng muffin. Para naman hindi nakakaya. Kasi pagka wala akong order doon, paalisin nila ako. Okay. Nakababa na si Coco. Ayun na siya. Sobrang dami kong dala talaga, guys. Yun. Ayan. So, yun naman nakapajama ako. And then, yung backpack ko, yan pa nasa likod. Grabe. Papawisan na ako. Suot ko kasi yung pajama. Yung yung jacket ko. Ayan. Pero kailangan kasi at least palatakpan yung pantaas ko. Ayan. Sarap. Labig. Hi! Ayan, yung mga friendly natin ng mga neighbors. Ayan, mga nagtatrabaho, yung mga katulad namin dito, mga OFW, diba? We salute OFW talaga. Alam mo yun, yung mga sobrang nagtatrabaho sila maigip para lang to provide for their family. Ayan, punta na tayo ngayon sa Tim Hortons. Ayan. Yay. So, wala pa masyadong mga tao, guys. Yay! Ayan na yung Tim Hortons. Okay, so we're going to order now. Okay. So, bababa ko muna itong gamit ko. Dito na muna ako. Ayan, dito ako. Pesto ko muna yung gamit ko kasi sobrang bigat. Promise. Ayan, okay. Diyan ka muna, ha? Okay, order lang muna ako ng muffin. So, ito lang muna yung in-order ko, guys. Order na lang ako pag naubos ko na yung coffee ko. Ayan, guys. So, set up ko na yung camera ko. Full ng buko. Para lang ako sa bahay talaga. Ano pa naman yun, di ba? Walang kaya sa buko. Habang naghihintay ako, so kailangan productive din ako, di ba, guys? It's already 1 hour nung since nag-order ako dito, and then dumating na rin si Coco. Ayun na, kinakain niya na yung ko. Kinakain niya na yung in-order ko, actually. Yun ang ngayon bagong fashion statement, di ba? Hindi din na kami ngayon sa DFC. Ayan. Entrada. Sarap talaga ng amoy ng mall, no? Parang nakakatanggal ng stress pag pupunta ka ng mall. Ayan, unwind ka lang muna and chillax. Yeah. Yeah, labs. Medyo nailang mo yun ako kasi dito sa outfit ko. Ayan. Nakita, diba, nag-shopping tapos naka-pajama. Cool, diba? Pinagmamalaki ko daw yung outfit ko. Hindi nga eh. Oh, may bago na silang brochure. 2020 na, yan. Dead na naman siya sa collection namin. Ayan. Guys, ang cute oh. Yan o, ang cute ng roll tape nila. Ayan, bagong nila, innovation. Kasi yung cabinet na sasama to. Lagay ng mga makeup. 25. 25. Cool. Pwede mo ang bilan yan. Cute to. Vanity makeup. Yes. Guys, medyo discreet lang kami sa pag-vlog kasi bawal daw mag-vlog, sabi ng security guard. Pero pwede naman patago, diba? Huwag lang masyadong bulgar. Pero actually, matagal na ako nagbablog, nakapag-vlog na ako dito sa IKEA eh. Pero na-tsempohan na kasi may nakatingin na security guard. So, pag wala nakatingin, pwede mag-vlog, diba? Ayan, ito yung gusto namin biling sa FAVE actually. Ayun, ito yung Angsta. So, dati siyang nasa 1,295. Ngayon, nasa 995 na lang siya. Wow! So, ito yung namin, magiging cabinet namin sa kitchen. Ayan, so para pwedeng lagyan ng mga plates niya. Bibili lang kami ng ganito, yung merong cover. Ayan, para dito ilalagay yung mga plato, yung mga plates. Ayan. Saka yun nga, hindi iwas alikabok. Ayan, so kailangan lang siguro bumili ng ganito. Ayan, ganyan.
guys, ganitong kitchen yung gusto ko. Yan. Diba? Ang cute. So, pag umuwi kami ng Pilipinas, ganito yung gusto kong kitchen na ipapagawa ko. Yan. Hindi ko alam kung meron ganito sa Philippines. Yan. Let's see. Okay. Tapos gusto ko ganito lang yung parang kahoy lang. Ang cute, diba? Tapos yung tinan mo, may mga lights sa ilalim. Yeah. So, nakaka-bright ng kitchen. Saka, ang ganda ng ng wall finish niya. Talagang totoong bato siya. Ayan. So, magiging project ko to sa Philippines. Ayan. And then, especially itong mga cabinets. Ayan. Gusto ko may mga ganyan din ako. Cool, diba? Ayan. Anyways, ito sa Dubai, hindi ko pa magawa yan kasi syempre hindi naman tayo dito talaga mag-stay na matagal. Kaya, okay lang. Kung ano yung merong kitchen dito. Cool lang. Carry on. Carry bells lang. Ganda, no? Cute. And the lighting set. Gusto ko mga ganyan din. Tapos meron silang simple dito. You know? Table. Yes, okay. So, gagawin natin yan. Kaya pa kami guys, ikot ang ikot. Pero, wala pa kaming nabibili. Ito pa lang yung aming nakuha. Ito pa lang yung mga napili na. Meron kami ganito guys. Pero gray ang color niya is parang gray. Yun. Kita niyo yung price niya. $8.95. Pero meron kami binibilan talaga na murang furnitures. Doon sa Ajman. 100 lang. Kaya pagdating sa mga ganito, hindi kami bibili ng ganitong furnitures dito. Yun. So, ang gusto lang namin talagang bilhin dito is yung mga bago like yung sofa. Ayun. Kasi gusto namin yung sofa talaga bago lang. Ayun. Pero siguro ko sa susunod na vlog ko guys, i-video ko kung saan kami bumibili ng mga used furnitures. Ito ang cute din, oh. Diba? Cute, yan. Ooh, who's that girl? Yan, wearing pajamas. Yan. And then, gusto ko rin meron akong ganito. Yan, cabinets. Yan. Pero, ang mahal niya, $5.95. Ooh. Thank you. Next. Okay, baba naman tayo. Baba naman kami, guys. Ayan. Gusto kami doon sa taas. Ito. Waka. Yes. Para sa Star Wars puzzle. para dun sa Star Wars puzzle. Ayan. So, magkano siya? Ooh, 49 na. Okay, go. Within the budget. Ayan. So, ilalagay niya yung kanyang yung kanilang biniling puzzle Star Wars. Ayun. 1,000 pieces. Grabe, ang dami nun. Ay, 2,000 pieces pala. Oh, 2,000 pieces pala. Ayan. Nangawit na si Kokoy. Kumuha na siya ng cart. Ayan. So, ito na yung last part ng ng IKEA. Ayan. Sa dulo nito yung bayaran na. Okay. So, pag alam mo, kukunin mo yung yung dito mo kukunin yung mga stocks ng mga naka-display doon ng model na gusto mo. Ayan. Ganda, diba? Taas. Ayan si Kokoy. Yun. Okay. Hindi, dito na kami ngayon guys sa may sa may as-is. Ayan. Yung mga damaged na mga furnitures. Ayan. Dito na nilalagay and then for sale din nila. Pero kahit sale siya, medyo pa rin siya, mahal pa rin. So, sa tingin mo, mga magkano yan? Ha? Mga 70. 70? Okay, let's see. So, mura lang guys yung na-purchase namin dito sa IKEA. 84 dirhams lang. So, talaga namin yung nami-minimize lang namin yung mga binibili namin dito. Kung ano lang talaga yung kailangan namin. So, ngayon na po sa kami sa IKEA. Punta naman kami ngayon sa Carrefour para mag-grocery ng mga kailangan din namin. Wala na kami maluto. Free, oh. Gusto mo? Free daw. Sumisabi? Sa mga bata lang yan. Batang isip, pwede.
bayad time na. Hindi na magaling si Kokoy sa mga paggaganyan, sa mga pagsasalansan. Expert siya dyan. Para, may kanya-kanya din siyang plastic bag din. So, alam namin para at least, pag nakalagay na siya sa plastic bag, alam namin na, okay, so ito yung mga cold cuts. So, cold cuts lang talaga nakalagay. And pag naman sa mga vegetables lang din nakalagay. Ayan, dry goods lang din. Ayan, so, ganyan ko-organize si Kokoy. Okay, ayan, tayo dito. Natin engine habang pinapasok ni Coco yung mga pinang grocery. Ayan, so open na rin natin yung AC. Okay, tapos na kami ngayon sa DFC. Tapos na kami sa Kia na Carrefour ngayon. Susunduin namin si Pao sa school. Nakapasa kaya siya? Huh? Nakapasa ka? Yes. Yay! Wow! Iglan? Ha? Yes. Wow! Nakapasa siya. Si ano yun? Si Nicole? Grabe. Pauwi na kami guys. And proud kami kay Pao kasi nakapasa siya dun sa audition ng Drum and Lar. So part na siya ng ng Dubai Police Drum and Lar team. So pag halimbawa nakapasa ka doon pala, kung saan pupunta yung Doon kami mag-perform. Okay. Kung saan daw pupunta yung Dubai Police, so kasama din sila. Kasama yung buong team nila. Itong year na to, pupunta daw sila ng Switzerland. So, yes. All expense paid ng Dubai Police. Salary. Saka, meron pa siyang salary. Diba? Ang ganda. Ang galing. So, yun na guys. Sana nagustuhan niyo yung vlog namin for today. And then, nag-enjoy kami ni Kokoy sa aming Saturday again. And then, yung aking pajama outfit. Ayan. So, na-survive ko rin siya. Ayun. And then, yung nga si Pao. Kapasa siya doon sa audition ng Drum and Art. So, thank you again. See you on our next one. Bye!